international tera kayam na magangal. Shaktiman ay di mangyari. Dada Shaktiman, nang nupiya tumoy. Ngamoy. Ay, hindi na kayo muli mo taro ay. Na matibay niya na chat kibani. Okilbish! Okilbish! Ganggadal nang pidot cede wawala hawi. Kay paunay na tayo si Bu. Ay, amtang diyan tawag kau ba yate? Kita, nusibi kita, nagtabray na ko siya. Narinig na ko walang patpat kumain na dito sigum kumagte. Kita, buka daw lagi kita, kari paunay tayo siya. Kaya to siya ba? Narinig, ini ko patpat kumapani, nagito kumagte, ang danga kauyen kaya. Kita, ano yung sulamay na ko siya? Andera kaya man naman nakarikay tao ino, andang kumo, kita. Kaya to siya ba? Ano yung sulamay ko kumagte siya? Bas, ay amtang diyan tawag ka dyan ako jara ba? Mahasik, kadaya doon ako ladies eh. Amtang diyan tawag dyan ako. Is, mati aja yo, andera kayak butuh kamu ngirim ladies ya. Ayam tetap ya deh. Sih nggak tuh ando. Libra, andera kamu libra. Libra, andera kamu libra. Libra, andera kamu libra. Kumukti nih. Andera kamu libra. Oi. Okilbish. Okilbish. Jadi, kamu itu kan. Mungkin tunggu aja kita masih di. Ina, kayak itu cipu. Kita, nggak cipu kayak ino kita. Ay, kay kunaba. Ay, international tera kayam na magangal. Uy, May, luwi na daw siya. Shaktiman ay di mangyari. Kita. Dada Shaktiman. Ay, kay kunaba di maka. Nang nupiya tumoy. Ngamoy. Ay, maduya ba ngamoy? Ay, hindi na kayo muli mo taro ay. Makadali, hero. Makadali. Letrinda matibay niya na chat kibani. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ